moms! Naku, mainit-init na araw ngayon dito sa Rizal, Palawan. And nandito na ako ngayon. At naiwan na nga ako. So ngayon, ready ko na yung aking gamit kasi ako ay lilipat na naman ng hotel. Oh, social ako dito. Palipat-lipat tayo ng hotel. Thank you so much, Mayor Norman Ong, Sir Ed, to Grichelle and Pearl for assisting me. No? Hindi nila ako iniiwan talaga. Maraming salamat sa inyo, girls. So, hintayin ko na yung sasakyan. Tapos, lilipat na ako dun sa hotel. Kasi dito, may wifi naman, okay naman siya. Kaya lang, medyo malayo ako sa sentro. So, I have to ride a tricycle pa papunta sa bayan. Unlike nang kapag nandun na ako malapit, so, pwede na ako maglakad-lakad. Diba? Para mas mabilis yung access ko dun sa sentro. Mabilis din yung pagsundo sa akin kung aalis kami or may pupuntaan kami. So, kung saan ako pupunta rito, yan ang pakaabangan ninyo. Okay? For the meantime, gusto ko makita ninyo yung tutuluyan ko. Ito pala yung tinuluyan ko ngayon dito. Yan. Dito ako naka-stay. Oh, diba? Ay, wala palang ilaw. So, dyan ako nagkama. Dyan sa kabila si Tahira. Actually, dito si Tahira at saka si Jess. So, nung umuwi na sila kagabi, dito na lang ako. Dahil, yung dati naming, yung kwarto namin na dumating kami rito, nila Scarlett, is yung maramihan. This is also good. So, kung pupunta kayo rito, hanapin nyo lang yung Majestad Lodge. Majestad, sabihin nyo lang Majestad. Kasi meron din silang pang barkadahan o pang kain. Ayun, oh. Maramihan. Oh, di ba? So, kasya dito ang 6. Actually, kasya ang 10. You can ask for extra bed. Actually, sa isang kama, 2, 2, 4, 6, 8. O, 12. Diba? May sarili kayong bedroom. Yan. Tapos may bago silang pinapagawang building ng mga rooms. Parang mas okay talaga. Mas prefer ko yung mga ganitong style. Yung walang second floor. Kasi diba, syempre, pag aakit ka pa, tapos may mga bagahe ka. Kakapagod. Hintayin ko lang aking sundo. Tapos lipat na ako dun sa next kong accommodation. Yan. Andito na ang aking mga sundo. Kasama ng aking limousine. Brand out. Jacket mo? Oo nga, naiwan ko nga yung taga mo. Ayan ang aking limousine. Saan ka mag-book? Hindi ko alam. Sa Majestic o sa Fair House? Kasi sa malapit. Majestic. Oh, halika na. Okay din naman doon, no? Pero tingnan muna natin ngayon. Okay. Ano yung pakwan? Check it! Bakit ang iyong itlog? Di ka patuloy. Check! Pag sinabi kong beat, sabihin niyo box. Beat? Beat? Pag sinabi kong sabihin niyo pag sinabi kong sasabihin niyo beat? Pag sinabi kong sasabihin niyo ready? Palakpakan na ako para sa ako. Ito na mga mams, dito na ako sa bago kong tutuluyan dito. So, actually ano lang siya, para siyang apartment style. Kasi mahaba siya, marami. So, pasok tayo sa aking room. Ito. Tchadan! Oh, diba? Ganyan lang siya ka-simple. Actually, mas okay na to. May sarili ka ring restroom. Kaya lang, ang init. Ay, meron ba? Parang wala. Wala. Parang wala. Parang walang aircon.
Ito naman yung aking restroom. Hi! Oh, diba? Ang cute. Yung hagdanan niya. Ate, pa na yung aircon? Ay, naapa-off. Ay, Ang pa-picture lang, yung barya mo. Yung Ah, ano yan, pa-sold ng wifi. sa wifi. Ay, wow. Ay, para... Thank you po. Ay, nakaseparate pala yung atik niya. Nasa labas siya. So, ngayon, dito na ako. Mag-i-stay muna until tomorrow. So, nag-usap na kami, Sir Ed, so tomorrow. Ayan. Wow. I will be there sa Quezon and Aborlan. See you there. So, isara muna natin yung pinto kasi baka lumabas yung lamig. Ay, may food pala ako doon. So, doon tayo sa labas. Magchikan habang kumakain ng aking snacks. Yan. So, ayan na. Nakita nyo naman yung ating room. Ngayon naman, so, eto na nga. Wait lang. Galing ako sa munisipyo kanina, nagchika-chikahan kami kasi gawa nga na nag-brand out dito. So, nandun muna kami, nagkwentuhan muna kami, and bukas ng umaga, punta ako ng Quezon to meet some client. And ngayon naman, mag-i-snacks tayo kasi dun sa kanilang plaza kanina is maraming foods. May mga food cart doon, may mga booth. So, nag-support tayo ng mga local businessmen. And carbonara is my choice. You know naman. So, let's make a deal. Fairness, amoy pa lang. At meron tayong Dutch milk shake with ice cream. Puro mga nakakataba. Ay, nako. So, ito na nga. Titikman na natin. Ang kitang tinidor nila, parang daliri ko lang din ang taba. So, it's time para husgahan ang kanilang inilutong carbonara. You know naman how much I love carbonara. Oo, wala akong hinihindian. Pero, meron din naman tayong mga bagay na minsan, hindi natin nagugustuhan, di ba? Hindi naman porket sinubo mo okay na. At hindi rin naman lahat ng gusto mo akala mo masarap. Natatakot ako ma-disappoint kasi 100 yung isang ganito, ang dami, kaya sulit. So, titikman na natin. Sure na ba? Masarap. Masarap siya, I love it. Gusto ko yung lasa niya. Siguro ang tanging concern ko lang is hindi siya white sauce. Hindi siya white na white. So medyo ano siya, creamy at saka malapit yung sauce. And maputla yung pagkaputi. Pero okay naman yung lasa. I love it. Fairness, ang daming sauce ha. Pag carbonara, huwag niyo po masyadong sobrahan yung sauce kasi mauumay. Though, iba yung timpla niya, okay din naman. Manamis-namis yung kanya eh. Yung lasa niya. Ako kasi pag ganito medyo maalat. Ma-adjust yung alat niya pag nasa pasta na siya, nakakapit na siya sa pasta. So yun yung aking ano.
Love it. I really love it. Kain tayo. Meron pa akong pa-souvenir na t-shirt. Taot ba to? Mula sa Rizal. Thank you so much. I love it.